atang pumunta dito. At ayun na nga, no? Kasama ko si Pao Buting-ting. Shoot lang kami ng Finally, views sa taas. Then, magpipicture-picture. Oh my gosh. Wow! Finally, nakarating na din ako dito sa Natividad. Kay Plaza. Yes. Yes. A few moments later. Picturean kita. Hey! Pero pag kinaway mo yan, kan, hihilayin kamay ko. Hindi. Hindi Ang naman guy. kasya yung kamay mo dyan eh. Sige, try mo. Tatakot ako. Hello. Sige na. Fufu. Hello. Yung titi. Wan! Uy, labad yun ang gago. Ang guy. Tinuyo ko na. Lumabas yung ano ka dyan. Ayoko na. Ay, lumabas yung pangin niya. Joke lang. Joke lang, joke. Joke lang. Siya ko nakmat eh. Hinila niya. A few inches later. Uwi na yun. Nilalabas niya yung pangil niya pag nakikita niya ako. So, ito. Ahit na naman kami. Boom. Diyan. Malayo pa yan, Chino? Oo, malayo pa. Malapit pa. Malayo pa. Marami-raming hagdan pa. Akitan natin. Adik talaga yung mga unggoy na yun daw makamove on. Akit na kami. Siguro ngayon lang sila nakakita ng kauri nilang pangit. Twelve seconds later. Dun. So, malapit na kami sa aming paroroonan. Dun sa taas. Final destination, mga Katuro.